guys, good morning. So it's September. Sa takaron? September 12. Uy, mga kalendar. 12. Manghatag ta og mga food sa atong flyers sa Iligan City Isolation Center. So this is actually sponsored by One Bat Resto Bar. So thank you so much, One Bat. So Thank you so much, One Bat. 6 kabuok. Hi guys, so no, nanasad niya mo ang trabaho ka maghatag kay kanang wala ba busy ta always kay mukuan ba gyapon ta maghatag jud dapat. Yes. Amid this pandemic, no? We're helping each other. Yes, sir. Thank you. Kaming lunch ba? Thank you. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Yung part ko sa'yo feeling nga ka ng, well, hatag og food, then ka nang matag ka sa mga isolation center, mga COVID facilities, sa feeling. Yeah, nari siya sa feeling, kuan maka-help ka kanang maganahan ang ato mga staff na na-addict sa isolation facility kaya kanang bitong lahi yun kanang lahi yung impact. It's not about the food but it's all about the kuan ba the humanitarian Ikaw ate, ano sa'yo feeling ate? Kuan, ganang, labi ka siya sa feeling nga kanang, natay sponsor ang One Bat, no? Labi ka siya sa feeling nga maghatag taog mga food sa mga COVID facilities sa Iligan. Marag ma-answer na tayo ilang mga lunch at this moment and then, grabe, overwhelming jud kayo siya. ito siya yung pasabot na kanang igutom din sila. Yes. Lahi yun ang impact, no? It's not about the food but the impact and the generosity and the humanitarian servaness basta kan I love you, One Bat. So, gay disciple, take the challenge and we are the change amid this pandemic. Sorry, guys. So guys, first namong spot ang gitagaan is ang medical, which is sa Calao. So karon is tuminubo na sad mi. So we are very much excited sa among matagaan and of course, para na po mapa-free lang lunch and then bahala gamay siya nga help as long as willing to help and willing to give. That's the point. Karon. Yeah, we're done with NTP. Actually, pinagkita ka po ang COVID facilities din sa Iligan. We are 4 COVID facilities, yes. 4 according to Mother Von. 4 COVID facilities. So, all of them, tagaan na mo og food packs para pang lunch sa mga staffs, atong mga maintenance, and everybody. No? So, yes.
Karon, hi, nata sa Wing Microtel, isa sa mga COVID facilities sa Iligan. So karon among itiwas ug panghatag sa ilahang mga staff dira ang among mga dalang food. So, guys, be it and lagi jud, lami jud siya sa feeling ang mga hatag sa food. Kamay lang kung ano na magalit sa NTP, and sa Mega, and sa kaya nag-chat ka po. Ikaman lang ni siya, pero malang no way pasalamat sa inyo. Hi guys, nag-aami karon sa siya, Microtel sa Tubod. So, gamay ra po sila diri for isolation. So, 10 sila. So, maghatag 5 sila, maghatag 10 ka po. Okay, lagan lumag. Medyo, apra mahurot ang sobra. Ito po pong mga kutsara.